Mapagpalang araw po sa aming mga minamahal na pasyente at mga ginigilo namin kababayan. It's Dr. Vito nyo po ang inyong Mindoreño manggagamot. At sasagutin natin ang isang katanungan ng ating mahal na pasyente kung ano ang tamang lifestyle na dapat nilang gawin kung sila ay tumataas po ang kolesterol. Sa mga pasyente po na gustong makontrol ang kadalang kolesterol, para hindi na po sila umiinom ng gamot, ano po ba yung mga dapat nyong gawin? Pero bago po ang lahat, 'wag niyong kalimutan mag-follow, like, and share sa aming Facebook page na Doc Vito Health and Wellness Tips at mag-subscribe sa aming YouTube channel na Doc Vito para laging updated sa aming mga health tips. So sa ating mga minamahal na kababayan, ito po 'yung atin dapat gawin. Pasimplihin na lamang po natin para maunawaan po ng ating mga minamahal na pasyente. Ito ay limang tip lamang po na makakatulong po sa inyo para makaiwas din po tayo sa mga hindi ang kagastusan gaya po ng pagbili ng gamot. Kung kayang-kaya naman po talaga i-control ito o kaya ating makontrol sa ating tamang diet at eresisyo, mas mainam po para po tayo ay makatipid. Number one tip natin is eat heart healthy foods. Isipin natin lahat ng mga benepisyo para sa ating puso. Ito lamang po ay matatagpuan natin sa ating mga kinakain. Mga dapat nating iwasan. Alam kong paulit-ulit na po ito mga kaibigan. At alam kong nabibingin na po kayo dito. Pero gusto ko po sana ulitin sa inyo para malaman niyo po ang importansya. Mga dapat po nating iwasan is yung mga saturated fats. Ito po yung ating matatagpuan sa mga sumusunod. Yung mga red meat sa mga karne, mga full dairy products, tapos ito kasi yung mga, mga pagkain na nakapagpataas ng ating kolesterol particular, yung ating LDL o yung ating bad cholesterol. Next is eliminate natin yung mga trans fats. Yung trans fats, doktor, amin lang po ito naririnig sa mga nutritionist sa mga doktor. Pero ano po ba dapat yung mga dapat namin tandaan? Mababasa nyo po to sa mga food labels na matatagpuan nyo po sa mga kinakain nyo, sa mga binibili nyo pong pagkain lalong-lalo lalo na kung may mababasa kayong partially hydrogenated vegetable oil. Ito po ay matatagpuan natin sa mga pagkain gaya po ng margarin, sa mga biscuits, crackers, and cakes. Mas maganda kung maging mapanuri po tayo sa ating mga mga binibiling pagkain. Then next, is kumain tayo ng pagkain na rich in omega-3 fatty acids na matatagpuan po natin sa palengke lamang po pag tayo ay bumibili ng isda, salmon, mackerel, lahat po ng pagkain, lalo-lalo na po kung naririnig niyo po ang flaxseed, mayaman po yan sa mga omega-3 fatty acids. And next is mag-increase ang soluble fiber. Kumain tayo ng mataas sa fiber, gaya po ng mga sumusunod. Matatagpuan nyo sa oatmeal, kidney beans, apples, pears, at lahat po ng mga pagkain na available sa palengke para po kayo makamura. And sabi ng ibang resources, mag-add tayo ng whey protein dahil ito yung supplement po na nakapagpababa po ng ating bad cholesterol. Second tip natin mga kaibigan, is yung exercise on most days of the week and increase your physical activity. Ano po ba yung mga tamang ehersisyo na sumusunod na dapat natin gawin? Number one is magkaroon tayo ng breeze walk siguro, pagkatapos nyo pong kumain at least isang oras, pagkatapos kumain tanghalian, o kaya umagahan, tapunan, pwede po kayo magbisikleta papunta sa inyong trabaho, sa inyong mga activity pupuntahan pwede kayo nang laro ng inyong favorite sport. Ito po ba volleyball, basketball, tennis, table tennis, kahit nga po sipang ang Tagalog. Tapos, always tayo motivated na maghanap ng isang kabady natin na makakasama natin sa ejercicio. So, gano po ba dapat katagal yan? Kasi itong mga ejercicio ito ay nakakapagpataas po ng ating good cholesterol yung ating HDL. At least 30 minutes of exercise 5 times a week. Or mga vigorous exercise yung mga talagang pang malakas at is 20 minutes 3 times a week po. So yun yung ating mga dapat natin gawin. At ang pangatlong tip natin is quit smoking. Pudpud -pud na pudpud -pud na po itong mga payong ito mga kaibigan pero gusto ko sa inyo i-share ang trivia kung bakit natin kailangan iwasan ang paninigarilyo. Ito yung mga sumusunod. Kapag tayo ay 20 minutes nang tumitigil sa paninigarilyo ito po ay nakakababa ng ating blood pressure at nakakababa din po at nakakapagpanormal ng ating high heart rate para po maiwasan po natin ang mga komplikasyon na gaya't nadala ng paninigarilyo. At ang next natin is kapag tatlong buwan ka nang nagquit sa pagdaninigarilyo, nag nagi improve na po dyan o nakaka-recover na dyan ang blood circulation at yung function ng ating baga. At kapag yan ay uh, isang taon na po kayo hindi na naninigarilyo, nababawasan na po ng 50% ang risk na kayo ay magkaroon ng heart attack at stroke at iba't ibang komplikasyon. Name it kung ano po ang mga cancer. Lahat po bumababa po yan ng 50%. Sa isang taon na kayo po ay hindi na nagirilyo. Ibig sabihin, gumagawa pa rin po ang ating katawan ng paraan para po tayo ay makarecover. Next tip natin is lose weight. Magbawas po tayo ng timbang. Alam nyo po ba sa mga extra pounds nating nababawasan, ay nababawasan din po ang pag up ng ating bad cholesterol. At ito po ay nakakapag-improve ng ating good cholesterol. Kung kayo po ay na, namimihasa sa pag-inom ng mga sugary beverage, iswish niya po natin or sa mga tap water o sa tubig lamang po. Kung kayo po ay kakain po ng mga carbohydrates, mga popcorns, pretzels, make sure po na computed nyo po ang calories po niyan. Okay? Number 5 tip natin, yung last tip natin mga kaibigan, is drink alcohol in moderation. Ah, uh, kung ako nga po masusunod, mas gusto ko sabihin na stop na lang po itong alcohol. Dahil sa kadahilan na hindi naman talaga ito maganda sa ating katawan. Pero sa mga ginigili kong pasyente, talagang yung mga nagtatransition pa lamang sa pagtitigil ng, pa ng alcohol sa pag-inom nito, E eh mas maganda kung magkaroon tayo ng tamang attitude para po tayo ay magkaroon ng pagbabago sa ating katawan. Hindi naman talaga natin ito rekomenda dahil ito po ay nagdudulot ng mga sakit sa puso, pwedeng tumaas ang inyong presyon, pumalya ang inyong puso, yung mapapansin nyo sa mga pasyente, nagkakaroon ng pagpamanas, lumalaki ang tiyan at hinihingal. At ito po ay sa mga sanhi kung bakit tayo nagkakaroon ng stroke. Sa mga ginigili kong pasyente kung hindi nyo po kaya, ang ganitong lifestyle at patuloy po sa pagtaas ng inyong kolesterol, sumangguni po kayo sa ating pinakamalapit na doktor para mapayuhan ko kayo. Para mapayuhan namin kayo na kailangan natin dagdagan itong lifestyle, ito yung pinasimpling tip ko sa inyo at kadugsong po nito is kung talagang sobrang taas ng kolesterol, sasamahan po natin ito ng gamot na tama po sa inyo para maiwasan po natin ang mga side effects, adverse effects. At for the meantime, kayo po ay aming mamonitor. Nawa po sa itong aming mga konsulta tips, ito po sa Doc Vito Medical Clinic ay inyong ma-share sa inyong mga kababayan at mga minamahal sa buhay. Mapagpalang araw po sa ating lahat.